may balls. Kasi legit gagawa po tayo ng Swedish meatballs. It's me, it's Jeremy. So today, bago pala tayo magsubula, nais ko muna magpasalamat sa ating mga supporters, sa ating Team No Skip Ads at Team Abangers. Maraming salamat po sa inyo. Malapit na tayo mag 150k subs. At sa mga bago lang sa ating channel, show your support and your love by clicking the like button and hit the bell button na rin para lagi po kayo updated sa mga bagong videos ni Jeremy. And subscribe! Yan yung huwag nyo kakalimutan. Okay, so for today's episode, magluluto po tayo ulit, no? Okay, so ito ating mga ingredients. Meron tayong ground pork, ground beef, bread, dalawang slice, dalawa ba? O tama. Some spring onion or leeks, pwede din. Nutmeg, eggs, gatas, fresh milk, puting sibuyas, chili, mantika, asin, white pepper, and allspice. And then for our sauce later, meron tayong all-purpose cream, flour, beef stock, oil, at butter. Alam niyo ba na ayon sa mga recent studies, ang Swedish meatballs na tinuturing na isa sa mga tanyag o staple food ng Sweden ay nagmula pa sa recipe na dinala ni King Charles VII galing sa bansang Turkey. Kung ang Turkey ay merong kofta or Turkish meatballs na kadalas ay gawa sa lamb, ang Sweden naman ay may Swedish meatballs na gawa naman sa pinaghalong ground pork and beef. At eto pa, tinatawag din itong köttbullar. Masarap itong kapartner ng mashed potato. Sa Sweden, they traditionally serve this with some lingonberries. Wow, slam. Kailangan natin i-grate ito pala. Or mince ko na lang. Mince na lang natin. Okay sana siya i-grate, kaya lang mukhang makatas naman yung ano natin, yung meatballs natin. So, ang target ko sana pag i-grate natin, ang gulo ko, i-grate natin, kuha akong grater. Okay. Parang mansanas yung kulay niya na pag nagagad. Okay na to. Ayan. So, you get the juices of the onion. So, we'll get a spoon. Okay. So, one portion ng equal parts po dapat lagi, no? And then, ground pork. So, imagine the flavor na mabubuo mo, no, dito. With those two types of meat. Sobra pong malasa yan. Sure ako. Okay. So, give it a nice, stir muna. Don't over-mix your meat. Kasi pag mamaya, pag inano mo yan, magiging tough yung meatball mo. If you over-mix. Okay na yan. Medyo ganyan lang. Muna. Okay? Beautiful marbling of fat and meat. You know there's gonna be a nice flavor into it. Ito ako nag-English. Ayan. Ay, ito pala. Ito na lang. Para make sure. We have some allspice. So, sa mga hindi pa nakaka-experience ng allspice, ang lasa po nito, para siyang pinaghalo-halong cinnamon, cloves, at nutmeg. And maybe a hint of berry. Ito ako gumaga. Ayan. Just a dash. So yung lasa niya, parang yung pinaghalo-halo na yun. And then we have some nutmeg. Where's my nutmeg? We add a pinch of nutmeg. Nutmeg naman, mildly sweet and nutty. Hence, nutmeg nga yung tawag. Diba? Usually, bagay ito sa mga dish na merong cream, no? Doon ko siya lagi dinadagdag. But for this meat dish, this Swedish meatball dish, calls for that talaga. Para mahuli mo talaga yung lasa ng Swedish meatballs. It's savory, just the right amount of spice. We add some white pepper and then some salt.
Siguro tinatanong niyo, paano natin matatansya yung tamang alat? Saka tamang lasa ng meatball? Eh, hindi mo naman pwede tikman ng, ng raw, di ba? Baka magkasakit ka. So, gawin nyo, pwede kayo mag-fry ng smaller batches. Para malaman nyo kung tama na yung timpla para sa inyo, kung tama na yung alat. Kasi subjective naman po ang panlasa natin eh. Maaring ang isang kutsara ng asin sa akin, kulang pa sa inyo or sobra, di ba? And then some white pepper. Okay. Sabi ko lang to, mga nagamit. Swedish nutmeg. Ibig pa tayo isang pinch. Of our allspice. Sige, isa pang pinch ng salt. Okay. Eye measurement lang tayo, no? So, let's hope na tumama. Bring it closer to your body. Bango. Pwede lang kainin ngayon pa lang eh. Kainin ko na. Before the egg, the bread muna. Okay, etong mga to, yung next na i-add ko, ito na yung magiging coagulant natin. Coagulant. This will be our binder, not coagulant, sorry. Ayan. So, ang gawin natin dito, we'll just cut this into smaller pieces. Yung iba, hindi na sinasama yung crust ng bread. Ang sarap kaya kasama si crush. Crush ba yun? Sorry. So, make your bread softer. Your meatball mixture also very soft. Okay? So, what we'll do, we'll just dip it in the milk mixture, in our fresh milk. Ayan. Okay. And then, we add it to our beef. Okay. So, let it absorb lang the fresh milk. This will be a nice texture also to your meatballs. Okay? Tsaka, kung marami kayo sa bahay, magiging instant na pamparami. Pamparami ng crowd. Diba? By the looks of it, parang pwede na may isang itlog. So, flat surface lang, mga kapatid, mga ka-Gerger. Nasanay sa TV5, sorry. Kapatid. Bayan. Hindi na ako gumamit ng tinadora para hindi sayang sa hugasin, kutsarita na yung ginamit ko kanina. Again, wag diretso sa mixture ha, yung egg, kasi nga kapag bugok, paano mo babawiin? Diba? One egg is enough. This will be your binder. Ito na yung magkakasal, hindi lang sa pinaka-mixture mo, but pati na rin sa lasa. No? And sa texture. If in case it's too wet, you can add a little breadcrumbs or flour. Or you can add more bread na hindi na nakasoak sa gatas. Okay? So if it's a little wet, you add a little more of your dry ingredient, which is yung flour. Good tayo ng konting flour. Para mas madali rin natin siya mamolde mamaya. Yung pala, paggagamit kayo ng bread, kung gusto niyo ma-prolong yung life ng bread, pwede niyo lagay sa freezer. Okay? So, iwan niyo lagi yung root para pwede niyo pa itanim, babad niyo na sa tubig. Meron na kayong instant na garden sa sa kusina mo. Okay? Very, very lang. Small pieces of your spring onion. This will be our garnish for later.
Pwede rin hiwain ng gabuhok kung gusto nyo. Pero para hindi na kayo mahirapan. Okay. Set aside lang natin itong nahiwang spring onion natin for garnish later. And then we're gonna make bilog-bilog na our meatballs. Ate. Okay, let's begin. So kung napapansin niyo habang nag-iiwa ako, hindi gumagalaw yung chopping board. That's because naglagay ako ng wet towel sa ilalim. Ito po yan, no? See? Okay, so papakita ko rin yung difference sa inyo na may towel at wala. So pag walang towel, it's gonna move. See? So ito, pag merong towel, diba? Siya gagalaw, siya yayanig. Okay, magbilog na tayo. Wash your hands always with soap and water. Sing happy birthday. Happy birthday, Ate Au. Happy birthday, Alex. Happy birthday, Kuya Rico. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Mama Mish. Lahat na may birthday. Yung malapit na, binati natin. Okay? Ayan. So, ang size niya dapat para mga ganito kalaki. So, gawa tayo ng mga kahit gano'ng kalaki ba yun? Ito muna para hindi tayo sa oras. Challenge time again! Ilan sa estimate ninyo ang magagawang meatballs sa kalahating kilo ng pork at kalahating kilo ng beef? 3 sa pinakamalapit na makakahula ang magkakamit ng It's Jeremy's Limited Edition apron. Init muna tayo ng mantika bago pa tuluyang uminit ang ulo natin. Okay. Just enough to cover the bottom layer of your skillet or your or your pan. Fan! Ang lambot! Okay. So we're just gonna fry this first. Already na may plate. Okay, so we're just gonna pan fry each of our meatballs over medium heat. Don't overcrowd, guys. Kailangan mo silang mag-social distancing. Now, you can finish this in the oven naman. Pwede rin. Medium heat lang tayo. So, yung una mo ito-turn, syempre yung una mo nilagay. Hindi ko na maalala actually. You can also use a non-stick pan kung gusto nyo. Para lesser oil. Healthier. Pero okay lang din to. So, as you can see, it's nice and brown now. Gusto pa natin siya mag-darken ng kaunti. Then later on, yung mga brown parts na nasa ilalim ng pan, kukunin natin yan with our sauce. Dito rin natin gagawin yung sauce natin para mas malasa. Mas masarap. Okay, so I'm just gonna... Ayan, malalaman mo rin naman when it's done kapag medyo tumahimik na yung mantika. Ayan.
Now we will make the sauce, no? We'll set the excess oil aside. We'll use the same pan para nandun pa rin yung lasa. Okay? Pwede nyo tabi ito kasi nandito lahat ng lasa ng meat. Pwede kayo mag-refry dyan ng halimbawa, fried rice, hindi kaya patatas. 2 spoons of butter. Low heat lang tayo. It's better if you use unsalted butter para matatansya mo pa yung alat na gusto mo dun sa sauce. Okay. 4 tablespoons. Ayan. Sabi nga nila, di ba, where there's fat, there's flavor. And some butter. Or a shot bala. Shot bala. So let's use about a tablespoon muna. Madali naman magdagdag later on. So at this point, I want to deglaze my pan with some white wine. Just a little. Optional naman to, no? Okay, so kumuha lang ako ng wire whisk para mas mabilis natin makombine lahat, no? We add a pinch of salt. Just a pinch. So ganitong side para hindi kita yung brand. Pag nag-sponsor kayo, kabilang side na. If you wanna add cheese, okay lang din. But this will do. Kasi yung habol mo lang dito yung silky, smooth, creamy texture ng sauce mo. Okay, so the way you season this skillet or this sizzling plate, what you do, bago nyo gamitin, lalagyan nyo ng oil. No? Pagkalagay ng oil, papainitan, tapos huhugasan, rest muna, and then huhugasan with soap and running water, and then lalagay mo lang oil ulit, and then kikip mo na. Okay? Para hindi siya mabilis sira at kalawangin. So we'll transfer our meatballs. And then we get some of your sauce. Then finish it with some of our fresh spring onion on top. To add life to it, and to add some heat, we add some of Tatay Nelio's fresh chili powder. Yeah, ground chili. And this is it, mga ka-Jerjer! Our Swedish meatballs ala It's Jeremy. Okay, so bago natin tikman to, nais ko muna pasalamat kay Mr. OVP Comia from California, Rafael Rex Botero, May Ann Behante, belated happy birthday nung March, Miss Marisol Bernardino Rayos of LA, California. Maraming salamat po sa inyong support at sa lahat ng mga Jerjers natin na patuloy na sumusuporta sa ating channel. Maraming salamat po sa inyo. Okay, alam niyo, sana matitikman niyo rin to, no? Pwede ko lang isubo sa inyo. But ako muna ang titikim. Titikim ko kayo. Ayan, no? Oh, damn. Oh, damn. Look at that. Wow! Ayan, no? Look at that. Smoking hot. Wow! Nahuli ko! Better than the actual Swedish meatball na na-try ko dun sa furniture place na yun. No joke, it's much more juicy, no? Tsaka, yung lasa niya,
I'm surprised, hindi siya napaalat or anything. Sumakto po yung pagkakaseason ko. Tapos, ang gandang effect ng sauce. I'm gonna add more sauce. It envelops ang arte. Mas ramdam mo yung, mas ma-appreciate yung pagka-juicy ng meat. Masarap isabay nito sa kanin, boy. Always remember, dito sa It's Jeremy, the more you eat, the more you love. Kanin, wait lang.